Good morning guys! Happy Thursday! May chichika ko sa inyo bukas. Bukas? Mamaya. Bukas. Nakakaloka. Ayun. Breakfast lang kami ng daddy. Hindi ako nakatulog sa I mean, late na akong nakatulog sa kakaisip sa issue na yun. So, later, chika ko sa inyo. Ayan. Luto lang ako ng jajangmyeon. Ano yan? Sigawin, mesa ni Lady Samurai. Ganun lang yung ano niya. Kapitan niya? Oo. Okay. Natayuan. Jajangmyeon or yung black bean noodle. Ito ang gusto ko guys, yung liquid or sauce. Yung sauce niya is nakaganto na, hindi yung powder. Ayan, tatak is paldo. Sarap yan eh. Hello guys! It's 10:43 na. Asan yung Ever? Ever? Andun na. Nalagpasan na natin. Bakit? Doon kay Ilonggo daw. Ilonggo na. Naghahanap kami ng... Ay, feeling ko nandun pa. Ano, doon pa. Nang mapagbebentahan itong magulong ni Toton, guys. Yung mga tinanggal sa kanya. Kasi sayang, diba? Makapera pa yan. We're here, guys, sa Toyota show. Ayun, mag-claim lang ako ng insurance para yung nabangga kasi pala yan si Tonton sa puwetan. Nabangga ng batang nag-i-e-bike. Nagasgas yung corner ng puwet niya. Pero talagang lumubog eh. Kaya kailangan siyang Tapos yung mga minor scratches, ipadamay ko na. Hindi makakit si Mami. Kaloka. Ngayon pala yun, di ba, Me? Birthday nga ni Bini ngayon. Alas 2. Adas nga pala ngayon. So, punta kami guys, galing na kami sa Toyota show. Tapos, dinaanan ni Ramil yung jacket niya. Sakto pala nung ayun, kapatid nito, birthday ni Ate Winnie. So, punta kaming Marikina. Sakas naman ito. Oh, palaw! Hoy! Babayu! Ano tayo? Yung kal. Pinahanap na naman ni Mami. Ba't laging naghahanap si Mami? Sabi ko, binungkal Wala na siyang palata. Baka dito. Alam ko sa may puno din yun eh. Ano rin? Matras na! Madras na tao. Binungkal na! Tatanim naman ng bagong putayan. Gago. Andyan lang yun, May. Napit mo lang sa Ate Winnie. Lapid nawawala na naman. Ay, oo nga no. Dito yun eh, magkatabi sila ng leon eh. Nga eh. Hala, lagot. Nga mo ngayon. Hindi naman yun eh. Ay, ito pala eh. Ito sila. Ba't nakalagay dyan? Dito tayo eh. Hindi kasi may bagong libing siguro dito. Ah, siguro. Pero ito oh. Oh, ayan na nga. Ito sila. Kunin mo. Ba't yan nilikit? Dito tayo eh. Hindi. Ayan yung puno oh. Katabi ng leon. Katabi ba? Parehong leon. Pareho ba? Oo, kukuha dyan, Ramil. Ay, Kunin mo lang. ala. Sigurado ka? Baka mamaya iba yung... Wala naman tayong katabi, kundi ito. Oh, ito kunin mo di. Ay, oo nga no. Ayan siya eh. Leon, ano ka ba? Ala, nagkagulo na Winnie. Saan ba kayo? Ito dito eh. Asa na ba yung nag-aalaga nito? Galit na si Mami. Wala kasi yung babae. Ah. Yung pala buti nandyan. Mas Mariano. Wala naman nag-aalaga. Kaya pagtatapong mo itong mga iba dito eh. Baliw. Tapos yung dating chirining na inalis at puti ang nilagay. Parang tanga itong mga Kalo, ba't nililipat nila tapos hindi na binabalik? inalik. Siguro may inilibing dyan. O, kahit na ba eh. Ay, ito bago to eh. Hindi, dati na yan. Dati na ba yan? Pinataasan lang siguro. Alam niya talaga itong mga Yan ba yung niya? Oo, katabi niya. Tabi Sabi niya? ko, leon din ang katabi. Kainis naman. 2 leon pala. 2 leon. Ayan. Diyos ko naman. Magtatay. Buti na lang nakita natin nung nando doon. Lumipat sila. Lumipat. Kaya lumipat. Sinisat niya. Ay, lumipat eh. Kapit bahay Siguro eh. nga may nilibing. Ito ilipat natin sa kabila. Ang after ni Tonton guys, di ko napakita to sa inyo nung last vlog ko. Pero yan, sa mga nagtatanong, 6 inches siya. Ayan yung mga sa kanya. Pinalitan. Spring na yun. Tapos itong gulong, pinalitan lahat. Ayan.
Ito next year na ito papalitan kasi dapat yung ano yan eh. Keyboard. Yung e-board na. So, ganyan siya kalaki. Monster. Oo nga. Oh. Halika rito. Tignan mo kung gaano kaliit yan. Ikaw humawak nito. Ang hirap niyang sakyan. Ang laki, no? At ang hirap sumakay, guys. Nakakaloka. Teka. Open up. Nga. And yung pagbaba din. Jump. Nag-trip pa si Tonton. So, ayun. Masaya kasi napalift na siya. Kasi kawawa siya nung hindi pa Nagtatrabaho pa siya. Full time. Oo, tatlo pa. Yung mundo kasi yan, talagang halos magdikit na yung niyan eh. Yung gulong niya sa niya. Dito niya, oh. Sa fender niya. So, we're so glad na napalit na siya. Pinag-ipunan namin yan, guys, from January. Ayan, simula nang maisipan namin na kailangan nga siyang ipalit. So, ayun. Katas lang yan ng online shop, guys. Online selling. Yun. Di ba nakakatuwa? Kaya di ko talaga kinakahiya yung pagiging tendera ko, pagiging online shop ko, pagiging online seller ko, di ba? So, ayun. I have my Tonton. Nakaka-proud. Kasi dati, yung nakikisakay pa lang ako kila Joy, madalas ako, guys, mag-imagine. Alam nyo yun? Yung ba tawag doon? Hindi, yung mangarap ng gising. Literal, guys, madalas ako mangarap ng gising. Oo, kasi one time nung pumunta kaming Bataan yata, yung nakisakay lang kami kilaan. Tapos, na-imagine ko sana, kasi convoy si Ann, tsaka si Joy, yung mga sasakyan nila. Tapos kami parang nakisakay lang. Ayun, super thankful ako kay Ann kasi talagang sila lagi yung nagpapasakay sa amin. Ayun, tapos pag naalala ko nun, sabi ko, one time magkakaroon din ako ng sarili namin sasakyan, yung dinadrive ng asawa ko, tapos ako yung nasa unahan, yung ganun. Tapos, naiyak na naman ako, guys. Grabe, pag oo. Ano ba yun? Wala lang. Yung mga pinapangarap ko dati is nakukuha ko. Ayun. Plus, nakakatulong pa ako doon sa bahay nila Papa, sa pinapagawa ngayon. So, konti na lang. Maubuo ko na, guys, yung bahay nila. Ano ba yan? Sabi ko, happy-happy lang ngayon, naging emotion. Basta, pag naalala ko kasi yung nangangarap lang ako ng gising. Alam nyo yun. Tapos ngayon meron na ako. Sobrang nakakahiya ako. Thank you, G. Grabe. Lakas ko sa inyo, hindi nyo ko pinabayaan. Super. And, ayoko na. Vlog to. Picture ka dyan. Ayun, guys. Dito kami sa Amber's Pichi. Ang cute naman ang kainan nila. Ikaw na, bigyan mo na si mami. Masira ako. Ay, talagang masisira yan. Kaloka. Ayun, we have palabon, Shanghai, tapos pichi-pichi lang. Gutom na kami. Drinks na lang. Ano? Labas-labas ka eh. Tapos, yung. Nagano ka na? Ano yun? Wala, sugat lang yan. Naligo ka na, di pa? Routine. Ay, routine. Oh. Bati kayo, ha? Ayun, ingat ni Tomtom eh. Ala, daddy, sinira na ni Miggy. Ay, yung. Oh, pasok, sige. Yung. Dali.
Hindi ka na yung. Ah, takot siya kay Groot, Daddy. Hindi ka na yung. Takot siya kay Groot din. Diyan ka na, Tom. Yeah. Oh, uy. Ulo, sorry, Tom. Oh, tama na. Diyan na. Giba na tono natin, ha? Diyan na kayo. Kasi ihi kayo ng ihi, eh. Ay! Hoy, Paknit! Ikaw, ha? Papasok ka, ha? Jesus!